Give it to me like. Ayan, miga wow, shoutout sa inyong lahat dyan. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi po sa lahat na nanonood. Guys, may bago tayong hamon. Ay, hindi na pala to bago. Nakaraang week na to namin na hamon. Ngayon ko lang siya ginawa. Ang Eating Ampalaya Challenge. That time kasi hindi ko siya kinasa muna kasi masama ang pakiramdam ko that time. So ngayon guys, ikakasana natin yung Eating Ampalaya Challenge Edition. Yun guys, ang aking challenge ay isang ampalaya at 2 itlog. Yung pang ano lang yan, patanggal ng pait ang itlog. So guys, samahan nyo ako paano kainin ang buo ang ampalaya. So let's go guys. Ayan, let's go. Kakainin na natin buo. Ang laki pa naman kainin ang buo. Ganito po siya kinain, nakita ko sa video. Pagkat pala, hindi siya masyadong mabait. Maganda, makakansi siya. Parang putas na. Shout out dyan sa mga Molftrops. Kasi parang mas gano'ng mabait ang ano. Pag in-slash mo siya. Alam mo, mas okay pa siya sa lemon without reaction. Kasi yung lemon, maasin talaga, pero kinilit talaga paano. Yung mga hindi mo kita. Yung mga maasin talaga kami sa'yo. Ito, mas okay pa siya. Ilang inches kaya ito na? 10 inches? O 12 inches? Ang sarap niya. Parang lang. Parang puta. Pagkita yung dalang itlog. Kainin yung itlog. Ay, okay naman takot guys. Yung 5 minutes siguro. Okay na lang. Yan, tapos ko na. Di ba? Natapos ko din kinain. Pero buo po rin siya. Diba? Challenge accepted, guys. Yan, Molftrops ha. Ginawa ko na. So, nakain tayo ng 2 egg. Kasi ito na yung pinaka-almusal ko, guys. Balatan muna natin yung egg. Alam niyo guys, paborito ko talaga kumain ng egg. Kahit araw-araw talaga kumakain ako ng egg. Mapaprito siya, mapanilaga. Hindi talaga ako nawawala ng egg. Kaya yung amo kong lalaki, tagabili ng egg. Pag wala na yung laman yung nababawasan na kalahati na yung tray ng egg dyan sa ref. Nabili siya kaagad. Ayaw niya yung nauubusan yung ref ng itlog. Kasi alam niya, paborito ko ng itlog. Diba? Kumain na ng buong
ampalaya at 2 itlog. Solve na yung breakfast ko. Di ba? Masarap. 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 Damn. Diba? Sarap. So, diba? Challenge accepted. Kumain pa ng 2 itlog. So guys, thank you so much for watching. Salamat sa inyong lahat dyan. Shoutout na lang sa lahat ng aking friends at na sumusuporta sa akin, walang sawang sumusuporta sa pagbibigay nyo ng blessing sa akin. Thank you so much guys. Wala kayo, hindi ko ito marating ang aking channel ngayon sa panahon na ito. Thank you so much guys. Love you always. God bless us all. Ma'am.